Hello guys! Nandito naman ako sa aking kitchen. At tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng homemade cake. Let's start na po tayo. Okay, ito po ang ating mga ingredients. Gagamit po tayo ng 1/2 cup of flour, 1 teaspoon of vanilla powder, 1/2 spoon of baking powder, 3 eggs, 3/4 cup of oil, and 3/4 cup of fresh milk. Kung wala naman po kayong fresh milk, pwede pong powder milk. Kalawin lang po natin siya sa tubig. And 1 cup of sugar. And let's start po. Imimix lang po natin siya sa ating mixing bowl. Ilagay na po natin yung ating flour. Paghalu-haluin lang po natin yung ating mga ingredients. Okay. Yung ating oil, and yung ating sugar, and yung ating fresh milk, yung ating vanilla, baking powder, and 3 eggs. Yan. I-mix lang po natin siya, and gagamit po tayo ng, ito po ang ating mixer na gagamitin. Okay. Nag-mix na po tayo. Yan po, na-mix ko na po siya ng 2 to 3 minutes. Kailangan lang po natin siya ng i-mix na maigi para po lahat ng ingredients niya ay matunaw. Okay, ready na po. Ilalagay na po natin siya sa ating lutuan. Okay, ito po yung ating gagamitin na lulutuan ng ating cake. Nilagyan ko lang po siya ng oil. Pagkatapos po nilagyan ng oil, ay nilagyan ko po siya ng kaunting flour para pag naluto po yung ating cake ay hindi po siya magdikit doon sa ating pinaglutuan. Okay. Ngayon po ay ilalagay lang po natin siya dito. At kung gusto niyo naman pong gumawa po ng marami, ay pwede naman yung doblehin lang yung aking ginawang ingredients para po ay makagawa kayo ng maraming cake. Okay. Let's start to cook na po ang ating oven. Bago po natin ilagay ang ating cake, make sure po na mainit na po ang ating oven, and i-cook lang po natin siya ng 30 minutes. Okay, start na po tayo. Ito po ang ating cake at hintayin naman po natin ang ating 30 minutes para siya ay maluto. Yan guys, luto na po ang ating cake at testingin po natin kung talagang sure na luto na po siya. Gamit po tayo ng ng toothpick. Yan, makikita naman po natin na malinis siya at walang sumasama. Yan po. Ready na po siya. Okay, cut po natin. Ayan guys, napakasimple. Alam nyo guys, masarap to pag sa umaga, sa breakfast. Kagaya po nating mga Pinoy na mahilig po tayo sa kape tuwing umaga. Yan po, masarap po siya pag sa umaga. Para na rin po tayong mayroong tinapay. Yan, masarap po siya guys. Yan. Yan na po ang ating final na cake. And sa lahat po ng mga nagsusubscribe sa akin, maraming salamat po. At gayon din po sa mga hindi pa nakasubscribe, please like and subscribe my channel. Yun lang po, and thanks. Bye-bye. God bless all.